sound check. So yun, what's up mga kamot-mot? Meron tayong customer na big bike from Cainta, Rizal pa siya dumayo sa Matmoto North, Caloocan para mag-avail ng Exil full exhaust pang Triumph Trident 660. So nabaklas ko na yung kanyang stock. Actually hindi na siya stock nakaiba na siyang aftermarket na exhaust. Pero mas pinili niya magpalit pa ng Exil na original from Spain. So mamaya check natin yung sound check pag nakabit ko na. So yun naka-exhaust na siya pero mas pinili niya pa ulit magpalit ng Exil full exhaust na original from Spain, full system. Meron tayong headers, meron tayong catalytic, saka yung canister natin. So yan, mamaya sound check tayo mga mot-mota. Let's go! Yan, so Exil full exhaust Triumph Trident Exil original from Spain. Ayan, so ayan, usok yan sir. Sa ano nyo, RPM o indicator hindi ko lang, kasi sa amin sir, sa CB kailangan magbobomba ka mga 400 na lang siya kumbaga nag-init na siya, nasa 1.1 pa mamaya siguro. Yung ABS sir, normal na nag-blink talaga. Nausok natin, sound check. Sir, sa ba sir? So, naka 1,200, parang 12 RPM, kaya yung sound check niya. Ayan. So sabi ni sir, malaki pagkakaiba dun sa kanyang stack sa exhaust niya kanina, pero di na sabihin yung brand. So mas okay siya, mas buo na siya. Ayan. So meron na tayong Fire Exil full exhaust from Spain, Trident 660. Ayan. So mga boss, mga kamot-mot, all goods na. Tapos na ako mag-install ng exhaust ni sir ng Trident 660. So babalik sir sa Cainta, from Cainta, Rizal pa sir. So nag-online payment lang siya. So sa ngayon mga boss, sold out tayo Sold out tayo ng Honda CB650. Ang meron lang tayo last one, ZX4RR, ZX25R, saka Trident 660. So sa mga naghahanap pang CB, parating na siya. Sana umabot siya bago mag-end of December. Nasa barko na galing Spain. So lahat ng stocks namin, pwedeng installment, via home credit, pwede rin credit card payment, tapos pwede rin cash on delivery nationwide. So free installation ako pag walk-in. Dito lang yan sa Matmoto. Hey, let's go!